Ako po si Andrew RC. Andito po ako ngayon sa Calasiao, Pangasinan. Ipapakita ko po sa inyo ang puto Calasiao, ang pinakasikat na delicacies dito sa buong Pangasinan. Puto Calasiao are bite-sized, sticky white rice cake that originated from province of Calasiao, Pangasinan. This town is famous for puto Calasiao, different flavor, rice cake, kakanin, kutsinta, and sweet. Because of its popularity, it is not only sold in Calasiao but as far as Manila. Guys, ano pa hinihintay nyo? Puntahan nyo na ang puto Calasiao, tikman ang pinakamasarap na delicacies dito sa buong Pangasinan. Masarap na, mura pa. Shout out nga po pala sa mga viewers kong walang sawang sumusuporta. Mahal na mahal ko po kayo. Lagi po kayo mag-iingat. I love you guys.